Magandang araw ulit sa inyo mga bro. Nandito na naman tayo para makapag-share ng mga panibagong tutorials patungkol sa wirings ng ating mga motor. Una sa lahat, syempre, gusto ko magpasalamat sa Diyos dahil mayroon pa tayong mga pagkakataon na kagaya nito. Bala ngayong araw mga bro, ang pag-uusapan natin kung paano magkabit ng hazard sa ating mga motor. Kasi mga bro, mayroong nagre-request kung paano daw maglagay ng hazard switch sa ating mga motor. Bala mga bro, marami na akong video nito, hindi nga lang aktual mga diagram siya. Pero ngayong araw, gagawin natin dito sa Kawasaki, Rouser, LS135 Paano magkabit ng hazards Bibigyan ko ako ng mga tips para makatipid kayo Kung gusto nyo lang ha ah. Kasi normally, ang wire ng hazard switch Is tatlo, kung nakikita nyo Isang common, tapos may dalawang wire Yan, ngayon ang gagamitin natin na switch Yung normal na switch lang Is mga bro Kakaayos ko lang nito, tingnan nyo naman oh Sira na kasi yan eh, bahala ang ginawa ko nilinisan ko lang yung mga terminal niya Tapos dinugtungan ko na ng wire, para mas maikli tayo mga bro kung nakikita nyo, dalawa lang ito mga bro. Ayan. Kahit anong switch mga bro, pwede nyo gamitin sa hazard light. Ayan, bago natin umpisahan, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa mga videos na i-upload natin. So, tara! Una natin gawin dyan mga bro, tanggalin muna natin yung mukha niya para makita natin yung mga wire. So ayun mga bro, kahit ito lang yung tanggalin natin, kahit hindi natanggalin natin yung display niya, makakabit na tayo niyan. Ngayon mga bro, ang unang unang yung gagawin diyan, hihanap niyo muna 'to ng magandang pwesto, kahit saan, depende sa inyo kung saan gusto niyo maglagay. Sa akin kasi sira na 'yan kasi dapat mayroon pang lock dito 'yan, switch na 'yan. Ngayon wala na kaya ang gagawin ko, gagawin ko na lang ng paraan. So kabit muna natin 'to mga bro. Siguro dito ko na lang ikakabit 'yan. Pwede rin dito. Pwede rin dito. Pwede rin dito sa ilalim. Siguro mas maganda kung nandito siya. Ayan. Ah, dito na lang siguro. Kabit mo na natin mga bro. Ang gagawin ko sa akin mga bro, ididikit ko na lang ng glue gun kasi wala akong screw ay. Eh. Ay wala na itong lock eh. Wala nang itong tornilyo eh. glue gun ko na lang. Tibayan nyo na lang mga bro. Discardin nyo na lang. Pero kung marami naman kayong pera, bumili lang kayo ng bago. Kaysa gagawa pa kayo ng ganito, di ba? Para lang to sa mga mahinang nila lang <laughs> para lang to sa mga walang pera mga bro kabit natin yan tibayin nyo na lang mga bro tibay naman to eh yan tapos dikit natin <m radio> Ngayon mga bro, wag nyo lang didikitan dito yung brake hose nya kasi possible. Baka magpalit kayo, tatanggalin nyo ulit yung switch. Kaya ay ganyan, wag nyo didikitan ng... Ayan, pakita ko. Ayan, so walang dikit yan ha. Dito ko dinikit sa kabila. Para okay. Para solid. Tapos ayusin nyo na lang. parang tayo mga bro kasi wala tayong pirang pambili basta matibig pagkagawa nyo dyan okay na okay yan so ayan okay na yan napatuyuin lang natin mga bro wag niyo munang gagalawin kasi baka matanggal eh ngayon habang pinapatoy natin, papagawangin nyo yung wire. Ipasok na natin dito sa loob, pagapangin nyo. Ayan. Ayan, okay na yan. Lagyan natin ng cable tie para mas matibay. Ayan. Tapos dito, lagyan din natin. Ayan, okay na mga bro. Tapos putulin natin yung cable tie. Bale mga bro, napagapang na nating wire. Ito pala mga bro, yung wiring na tuturo natin, pwede to sa lahat ng klase ng motor. Kahit anong motor nyo, pwedeng pwede nyo itong gawin. Ayan, balik tayo. Bale mga bro, ito yung wire na galing ng switch. Ang gagawin nyo lang dyan mga bro, hahanapin ah, nyo yung sakit ng signal light. Para malaman nyo kung nasa yung sakit ng signal light, hanapin nyo yung signal light. Ito yung signal light. Ayan. Ngayon, may wire yan. Papasok sa loob. So, ito yan, mga bro. Ito yung socket ng signal light. Tapos, sa kabila, ganun din. Ito yung ating signal light. Pag hinanap nyo, ito yan. Ngayon, hahanapin nyo lang ito, mga bro. Tapos, kung nakita nyo itong dalawang wire na yan galing ng switch, hahanapin nyo dito yung positive terminal ng uh, switch, mga bro. Ay, disregard nyo na. Baka mahahalata nyo na naman, eh. Ngayon, kung nakita nyo, kulay green yan, ba? Diba? Ito, kulay green. Yung galang signal light. Tapos yung papasok ng flash relay o papasok non switch, kulay brown. Nagkabaliktad kasi yan mga bro eh. Naalala nyo, nagpalit tayo ng signal light. Nabaliktad nung pagkabit ko yan. Pero wala namang problema yan. Okay, okay yan. Ang hahanapin nyo dyan mga bro is yung positive. Ayan, kulay gray. Ayan, kulay gray. Pwede kayo magtap tap dyan mga bro. Kaso, ang ginawa ko, dito lang ako nagtap sa kulay green. Ganon din naman ha. Kasi, pansinin nyo mga bro, nabaliktad lang yung sakit eh. Tingnan niyo to, kulay gray, di ba? Yung sakit. Pagdating dito kulay green. Yung sa kabila naman, kulay green. Pagdating dito kulay green Nabaliktad ko lang 'yan pero wag mo wag niyo nang pansinin 'yan. Ah, bale ang ground ng Kawasaki mga bro is black na may stripe na yellow. Yan. Kita nyo ha. Ah? Black na may stripe na yellow is ground ng Kawasaki. Kahit anong Kawasaki, ganito yung color coding nila. Ang gagawin natin yan mga bro, dito natin itatap yung isang wire. Sitap so, natin. So ito mga bro yung galing ng switch ha. So itap natin. So ayan okay na mga bro. Take note yung positive ng flasher or non-signal light. Positive mga bro. Positive. Yung sa switch kahit magkabalik ta dyan walang problema wag lang sa negative ikakabit kasi baka makabit nyo dito sa positive pagdating dito makabit nyo sa negative dapat parehas positive ang hanapin nyo ayan dito rin yon tanggalin muna natin ayan ito mga bro ha yung positive is yung kulay green or yung kulay gray kasi nagkabaliktad dito kasi kulay green eh ngayon yung isang terminal lang switch dun nyo rin ikabit ayan So ngayon mga bro, nakabit na natin, ganun lang kasimple. Ipapaliwanag ko sa inyo mga bro ha. Ah. Bali ang mangyayari lang diyan mga bro, pag nag-signal light kayo ng isa, ita-transfer niya lang dito sa kabila. Take note pala mga bro, hindi niyo magagamit ang hazard hangga't hindi kayo nagsisignal light. Kailangan niyo muna magbukas ng isang signal light para magamit niyo yung hazard. Kasi nga dadalawa lang yung wires natin. Ngayon, kung meron kayong tatlong wires, yung kahit hindi kayo nagsisignal light pag kabinuksan nyo yung hazard switch iilaw yung hazard nyo dito sa itsura ng wirings natin mga bro kailangan bukas muna yung isang signal light mo para mapagana mo siya yan bago natin electrical tip mga bro itatry muna natin pero sureball na yan mga bro 101% gagana na yan yan itry natin pansinin nyo mga bro yung signal light natin ha, ito yan ha kasi medyo mahina yan, pangit yung nabili kong signal light eh. Naalala nyo yung lockdown, nagpalit tayo, wala akong mabilihan na shop. Kaya napilitin akong bumili nito. Yan. Yan. Itatry natin mga bro. Buksan natin yung ignition switch. Yan, bukas na yung ignition switch mga bro. Itatry natin mag signal light. Yan. Kung nakikita nyo, may signal light tayo try natin buksan yung switch. Try natin buksan. Oh, binuksan natin. Wala, di ba? Kasi wala yan. Kasi <laughs> hindi nakasalpak. Oh, patayin ulit natin. Ano ba yan nangyayari dyan? Hindi na yun bro kasi hindi nakasalpak yung sakit eh. Ulitin natin. Napahiya ako dun ah. Ayan. So nakasalpak na ah. Ulit. Buksan natin ignition switch. Bukas na. Buksan natin ang signal light. Bukas na. Kita nyo yung signal light ha, gumagana na yan, walang kaduda-duda yan ha, mahina nga lang talaga. So, Ngayon buksan natin ulit yung switch, ito yun. Bang! So ayan mga bro, kung nakita nyo, umiilaw yung dalawang hazard natin. Hindi tayo nagkabit ng bagong flasher relay kasi kayang-kaya ng stock ng ilis, magpagana ng apat na signal light mga bro. Ngayon tingnan natin sa likod kung gumagana talaga. So mga bro, wala. Try natin mag signal light. Meron ba? So, nakita nyo, medyo malakas-lakas yung sa likod natin eh. Mayroon, di ba, mga bro? Ngayon, pipindutin natin yung hazard switch. So, ayan, mga bro, mayroon. Medyo mahina talaga. Ang pangit nung nabili ko mga signalite eh. Pero, ayan, mga bro, kung nakita nyo, okay na okay yung ginawa natin. Dalawang wire lang. Ayan. Patay na natin. So, ayan, mga bro, dalawang wire lang. Re-review lang natin ha. Baka malito kayo eh. Pero napakadali nito mga bro. Pag mga ganito lang ang wiring kahit wag na kayo pumunta ng mga mekaniko, baka baratin pa kayo. Kayo na lang ang gumawa. Yung mga hazard na 'yan, kayang-kaya niyo na 'yan. Pag-aralan niyo mga bro, napakadali lang. Bali itong tinuro ko sa inyo is dalawang wires lang. Normally kasi mga bro, ang wire ng hazard switch tatlo 'yon. Pag tatlo, madali lang din yan ito lang. Hahanapin niyo lang yung galing ng flasher relay. Yan, pero hindi na natin umukatin. Napakadali lang nung mga bro ah. Bali nagtaplang ako dito sa positive ng signal light left or right magkabaliktad yun lang ang ginawa natin dyan mga bro bali ang function nya pag nag signal light ka may supply dito parang itatransfer nya dito sa kabila ngayon mga bro dahil okay na wag natin kalimutan mag electrical tape So ayan okay na mga bro So ayan mga bro kung nakikita nyo binalik ko na yung mukha nya Hindi ko na pinakita sa inyo kasi napakadali lang naman ibalik yan Ganun lang mga bro yung pag-wiring ng hazard Tandaan nyo mga bro yung ginamit natin is yung dalawang wires lang Kahit anong switch pipidin yung gamitin dun Kung wala kayong pambili ng hazard switch na may tatlong terminal Kung may tatlong terminal mga bro madali lang din ikabit uh, Meron akong tutorial nyan hanapin nyo na lang Bali itong tinuro ko sa inyo pipidin kayong makatipid dito kasi kahit anong switch, pwede nyo gamitin. Pero, sasabihin ko ulit sa inyo, hindi nyo magagamit yon hanggat hindi kayo nagbubukas ng isang signal light. Halimbawa, papaliwanan ko sa inyo. Halimbawa, ngayon, ano? Buksan natin yung susiyan Bukas yan, ha? Ito, nabuksan na natin, ha? Yan. Kita nyo, may ilaw tayo. Ibig sabihin, bukas na yan. Ibig sabihin, bukas na yan, mga bro. Kahit pindutin natin yung switch ng hazard. Pindutin natin, ha? So, ayan, naka-on na. Naka-on na. So, walang nangyayari dyan. So, walang nangyayari sa hazard natin. Pero, pag naka-on siya, imbawa, naka-on siya, pag signal light kayo, sasabay yung dalawa na yan. Try natin. So, ayan, mga bro, kita nyo, mahina lang talaga yung signal light ko. Ayan, o. Oh. So, nag-signal light kayo ngayon. Ngayon, pag pinatay nyo yung hazard, isa lang ang mamamatay. Ayan, yung isa lang, ito lang, na namatay. Ito, mayroon pa. Kaya, kaya, ang ibig sabihin, hindi nyo magagamit yung hazard nyo hanggat hindi kayo nagbubukas ng isang ilaw. Depende na sa inyo, mga bro. Kung gusto nyo gawin, mayroon kayang option. Lasa sa inyo yan, mga bro. So, ganoon lang, mga bro. Muli, maraming maraming salamat sa panunood. Ride safe at God bless.